mga nagbabagang balita. Taas singil sa presyo ng mga produktong petrolyo nakaambas sa mga motorista sa susunod na linggo. Aumento sa diesel, aabot ng 5 pesos per liter. Sasakyan sa Nabwa, sumalpok sa isang pader. Driver, hinihinalang nakatulog. Only in Kamsur, kauna-unahang dialysis on wheels sa bansa, soon to roll out na. At mga kabataan sa Kamsur, nagpakita ng angas at dance move sa Next Gen Kamsur Dance Workshop. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Big time ang inaasahang magiging aumento sa presyo ng langis sa huling linggo ng Hunyo. Ayon sa Department of Energy, pinakamalaki ang inaasahang dagdag sa diesel na abot sa hanggang piso kada litro. 4 pesos and 25 centavos hanggang 4 pesos and 40 centavos per liter naman sa kerosene, habang 2 pesos and 50 centavos hanggang 3 pesos per liter sa gasolina. Ang paghina ng piso kontra dolyar at sigalot sa pagitan ng Israel at Iran ang nakikitang dahilan ng nakaambang taas presyo sa susunod na linggo. Nauwi sa rambulan ng Game 2 ng isang basketball tournament sa Naga City. Barangay Council, biniberipika na ang umano'y pustahan sa basketball game na nauwi sa sakitan. Narito ang ulat. Kuha ang bidyong ito sa Game 2 ng Finals Basketball Game, Midget Division sa Barangay Concepcion, Pequeñan, Naga City nitong nakaraang araw. Intense ang laro ng magkatunggaling team hanggang sa bigla na lang sinuntok ng isang player ang kapwa nitong manlalaro. Dito na lumala ang sitwasyon at nagkarambulan. Kaganapan po digdiyo sa katong karawat. Actually po karawat po niyo kang SK, pakawat po ni kang SK. Na-inbuelto po kita ito pong rumble po na nangyari. Ayon sa ilang residente, posibleng may pustahan umano nakaapekto at nagpala sa tensyon ng laro, ngunit binibirika pa ito ng barangay. Yan po with regards po dyan. Day po kita nag-aaram kaya tungkol dyan sa purustahan na po. Hindi yan. Pero siguro nangyayari po yan. Pero kuman po, confirmed na kung igwa talagang purustahan umayo. Matapos ang insidente, pinatawag ng Barangay Council ang mga magulang ng mga sangkot sa rambulan upang ireklamo ang insidente, partikular laban sa kabilang panig. Pero agad namang kumilos ang pamunuan ng barangay at kinausap na ang mga nakakatanda ng Muslim community upang mapayapa ang sitwasyon. Ngunyan, itong mga magurang po na itong mga minor de edad na nakulgan, iraon nga ni po digdingon niya sa barangay ta nagrereklamo po. Sa parte man po sa kang mga Muslim, nakaulay ko naman po kasubanggi si mga elders indang mga Muslim and gusto ta po kaya magkaayos po itong mga aki po yan, karawat man lang po yan. Inaayos na ngayon ng barangay ang posibleng dialogo sa pagitan ng dalawang kampo upang matiyaka na hindi na ito maulit sa mga susunod na laro. Sana po inikarawat na iniyo, karawat lang, and sana po kung ano ang call kang referee, iyo po dapat ang masunod. Kaya nga ni po nag-hire kita ng referee. Sa tuyapan, and sa mga parents po, pagsalaman po ang mga akita. Daita na pagsurugon, ang gibuhon ta po, kastiguhon ta po. Marin din itong kinukundina ang insidente at walang puwang sa kanilang barangay ang kahalintulad na karahasan. Nick De La Cruz, CSN. Isang multi-purpose vehicle o MPV ang sumalpok sa isang pader hanggang sa bumaliktad sa Barangay Santiago, Nabwa, Camarines Sur, mag-aalauna ng hapon ngayong June 20. Sa paunang impormasyon, mula pa umano sa Metro Manila ang sasakyan at patungong Sorsogon.
Kita sa dashcam video ang pagdire-diretso sa gilid ng kalsada at pagbangga sa pader ng sasakyan na may lulang 5 pasahero. Nadamay sa insidente ang isang matandang nagbibisikleta na inobserbahan ngayon sa ospital. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Ikinababahala ng PNP Anti-Cybercrime Group ang AI-generated na transaction slip sa mga online wallet. DTI makikipagtulungan sa PNP at iba pang law enforcement agencies para masawata ang naturang modus. Narito ang ulat. Talamak ngayon sa social media ang awareness post mula sa netizens hinggil sa artificial intelligence-generated transaction slip mula sa mga online wallet. Ito umano ang bagong modus operandi ng mga manggagancho online na tinututukan ng PNP Anti-Cybercrime Group o PNP-ACG. Actually, ang AI ngunyan delikadong maray. Lalo na kung ang mga negosyante tada itataong mag-verify and po ninda aram kung anong gigibon, paano ma-verify ang mga arog kayan. So, ang pinakamaray po kayan, day basta-basta magtitiwala. Ang mga transaction, permi man giraray na i-check. Sinubukan ng CSN na mag-generate ng transaction slip gamit ng isang AI chatbot at sa loob lang ng ilang minuto, nakapag-generate na ito ng isang transaction slip. Ayon sa PNP Anti-Cybercrime Group, maaaring hindi ito agad ma-verify na lehitimo ng isang online wallet user dahil sa deceiving generated na resibo. Sa inod po, masakit po talaga or difficile na ma-verify kung mga peke, lalong-lalo na po kung iwan na kitang artificial intelligence, may AI na kita, mas magayon ang mga resibo, mga transaction receipts na nagigibo kung ang pagbakal ninda sa online is may bayad. Itong mga mahal, may mga premiums na inaapod. Pero pwede ta po yan na ma-verify, especially kung ma-verify kita sa mga institution, sa mga opisina. Pwede din na mag-check ng reference number. So, kung may mga transaction, halimbawa na mga deposits, nagre-reflect po yan sa notifications kung may naglalaog. Ang DTI Camarines Sur nababahala sa bagong modus lalo't prone dito ang mga maliliit na negosyante. Nakikipagtulungan na ang ahensya sa mga otoridad para ma-crackdown at masugpo ang nakakabahalang modus operandi. Actually, nababahala, but kasi ang DTI kasi is both developmental and may police and developmental power kami. Itong sa police power we're actually having talks with NBI, with CIDG, with PNP, and other enforcement agencies. Kasi kadakol baga ongoing mga scams and other things because of the advancement of technology. So I think dapat yaon man duman sa evolution kang mga policy, evolution kang mga enforcement schemes, para at least natatabangan ta ang public na makalaban sa mga arog ganing mga modus. And of course, kung dahil man ma-eradicate, at least ma-lessen para matabangan ta ang public. Chris Novello, CSN. Home of First ang Camarines Sur pagdating sa medical innovation. Nariyan ang healthcare motto, Lab Express at iba pa, na ngayon ay madaragdagan ang first in the country na dialysis on wheels. Karagdagang medical asset, maaabot ang mga malalayang pasyenteng sumasailalim sa dialysis. Narito ang ulat ni Marge Serico. Another first in the country na medical asset ang inilunsad sa lalawigan ng Camarines Sur. Yan ang Dialysis on Wheels, isang mobile hemodialysis clinic na kompleto at fully equipped ng 5 makabagong hemodialysis machines at mga kagamitang medikal para sa mga pasyente. Layunin ng proyektong ito na matugunan ang matagal ng problema ng mga dialysis patients sa probinsya na kinakailangang bumiyahe at gumastos ng malaki para makapagpa-dialysis. Sa pamamagitan ng Dialysis on Wheels, may lalapit na ang serbisyo sa mga komunidad, abot kaya, ligtas at maaasahan. Ang proyektong ito ay naisakatuparan sa pamamagitan ng inisyatiba ni Governor Luigi Villoperte, Congressman Migs Villoperte at Governor-elect El Rey Villoperte bilang bahagi ng kanilang advokasya at bisyon na mas palakasin pa ang serbisyong medikal para sa mga Camarinense. Inaasahang aarangkada na sa mga susunod na araw ang nasabing mobile unit na nagsisilbing pag-asa at ginhawa para sa maraming mamamayan na nangangailangan ng regular na dialysis treatment sa probinsya ng Camarines Sur. Marge Serico, CSN. May mangilan-ilan ng motorista ang nagke-claim sa LTO Naga District Office ng mga plaka mula 2014 hanggang 2017. LTO bukas kahit araw ng Sabado sa pamamahagi ng naturang mga plaka.
Narito ang ulat. Dumating na sa LTO Naga District Office ang nasa 700 na plaka mula taong 2014 hanggang 2017. Ayon sa ahensya, batch 1 pa lang ito mula sa libu-libong backlog ng plaka sa nasabing taon sa buong bansa. Isa sa mga nag-claim na ng naturang plaka si Marlon Llorin na halos 7 taon na hinintay ang naturang plaka para sa second-hand niyang motorsiklo. Mas maganda sir dahil kahit may walang problema na pag may checkpoint baga, hindi yung temporary lang sir. Kaugnay nito, bukas hanggang Sabado ang LTO Naga District Office para sa mga motoristang magkiklaim ng kanilang mga plaka. Sa mga motoristang may temporary plates mula 2014 hanggang 2017, inaabisuhan ng LTO ang mga motorista na dalhin lang ang latest ORCR para makuha ang plaka. Habang deed of sale naman ang kinakailangan ng mga claimant kung hindi sa kanilang pangalan nakarehistro ang motorsiklo. Ara mo, dahil taman makukuyan baga ang iba na dahil makadigdi from Monday to Friday kasi most probably busy man or may mga trabaho man, at least on Saturday, aram tangyaon sinda sarong ninda, pwede sinda magdigdi sa office to claim their plates. Matatandaan na dahil sa budget restriction, procurement issues, mga kaso at problema sa logistics ang naging dahilan ng pagka-delay ng mga plakang binayaran ng mga motorista mula 2014 hanggang 2017. Chris Novello, CSN. Aabot sa 1.4 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat ng mga otoridad sa konsideradong high-value individual sa pagtutulak ng illegal na droga sa Barangay Mabolo, Naga City. Sa ikinasang bypass operation, nakuha sa suspect edad 52 anyos ang nasa 7 medium sealed sachet ng hinihinalang shabu na abot sa 1.4 million pesos ang halaga. Nasa kustodiyanan ng Station 5 ng Naga City Police Office ang suspect. Nahaharap si alias Antonio sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sunod-sunod po ang police operation ng Naga City when it comes to illegal drugs. So, maganda pong balita ito at sa ngayon po na June, meron na pong 16 police operations na ginawa ang Naga City Police Office and may 20 arrested persons, no? And nasa more than 342 grams na confiscated na illegal drugs and with a street value of 2.3 million, more than 2.3 million. So ganun po kalaki ang mga nakuha po natin dito sa Naga City. Handicrafts gaya ng basket at iba pang produkto na gawa ng mga persons deprived of liberty o PDL mula sa Libanan District Jail ang tampok sa isang trade fair. Aktibidad sila nagawa bilang pagdiriwang sa Community Relations Month. Narito ang ulat ni John Amador. Sa pagdiriwang ng Bureau of Jail Management and Penology ng Community Relations Service Month, itinampok ang ilang produkto ng mga person deprived of liberty o PDL sa isang trade fair sa Naga City. Ngunyan po, sa-celebrate ngunyan na bulan ang Community Relations Service Month and piggigibutan ngunyan na aldaw ang panduwang aldaw na trade fair kan BGMP kay Bahanta and manlain-lain na mga produkto nagibukan sa tuyong mga PDL hali yan sa ibang mga jiligdi sa tuyang probinsya. May mabenta sa mamimili at naubos na ayon kay Jail Officer Breeze kagaya ng mga hanging pots. Mabenta din ang lamparan ng paglaom na may imahe ni Ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Si produkto sa BGMP Libmanan, si hanging pots may naubos na itong sarong sako sudma. O si hanging pots na gibubaga ito sa coconut husk, itong bunot tabisero, sudma. Naubos sa mga products. Kaya si produkto na lang ngunyan is wallet. So sa ngunyan man, ang saro sa pigubentaman kan MD ini saro sa masulog ining lamparanin paglaom na sa Naga City District Jail dyan sa male dorm and sa female dorm man itong diamond painting tabi sir kasi itong diamond painting most likely ito si pigtataw minsan sa mga guest may guest speaker. Yan si kadaklan sa mga pigtataw senda kasi kung mahiling nindo at nindo dakulang mas magayon siya pag tiglag sa mismong frame pwedeng ilag sa labkan harong common design
2 araw ang ginawang trade fair na layong makatulong sa mga PDL at kanilang mga pamilya sa labas. Samantala, magkakaroon ng simultaneous tree planting sa Lunes ang BJMP kaugnay ng kanilang anibersaryo at Community Relations Service Month celebration. Jan Amador, CSN. Motorsiklo ang pangunahing transport service ng mga mag-aaral patungong paaralan. Ngunit napansin umano ng Land Transportation Office na may ilang mga naghahatid sundo ng mga estudyanteng lumalabag sa batas. Narito ang ulat. Balik eskwela na kaya hatid sundo muli ni alias Renz ang kanyang anak na grade 1 sa isang paaralan sa Naga City. Para makatipid sa pamasahe, tsaka siyempre mas magandang ako mismo masundo sa akin para safe talaga makauli. Ngunit kapansin-pansin na sa paghatid sundo ni Renz sa kanyang anak, wala ang mga itong suot na helmet na lubhang delikado. Hindi rin abot ng kanyang anak ang footpeg ng inaangkasan nitong motorsiklo. Ayon sa Land Transportation Office o LTO, hindi naman talaga pinagbabawal ang pagangkas ng mga bata sa mga motorsiklo, ngunit bawal po baga talaga ang aki sa motorcycle unless makaabot subiti sa footpeg, then makayakap sa driver. Araw gani po. Pag araw kay kani ang kamot kang sarong aki, dayan basta-basta mabubutas. Pero kung araw kay dikit na semplang kay ng aki. Kaya dapat nakaaraw kaning aki sa body kang driver para safe ang aki. Ayon sa Republic Act 10666 o Children's Safety on Motorcycles Act of 2015, 3,000 hanggang 5,000 pesos ang multa sa mga motoristang lalabag sa naturang batas. Dagdag din umano ito sa demerit points ng isang driver's license holder na maaring humantong sa revocation ng lisensya. Kaya dapat sa mga mahatod, be sure ng aki saro lang. Sa likod, bawal sa inutan, bawal sa in-between ang aki. Dapat ang aki, yaon lang sa likod kang driver, nakakugos, naka-helmet, and tama ang bitis so footpeg bagang pigtutuntungan. Abot ito. Kung da ito abot, dahil tapos pag-ibuan na itataas ang footpeg. Ang iba, pigtaraas ang tungtungan, tangaling maabot kang aki. Bawal man po ginarayan kasi that is modified motorcycle. Kaugnay nito, puspusan din ang road safety awareness sa mga paaralan at itinuturo ang tama at hindi tama sa pag-akas ng mga estudyante sa motorsiklo na karaniwang ginagamit na transport vehicle ng mga bata patungo sa mga paaralan. Chris Novello, CSN. To the next level ang energy sa bawat indak at dance step ng mga kabataang lumahok sa dance workshop ng Next Gen Camsur. Ang highlights sa workshop, alamin natin sa ulat ni Marge Serico. Matagumpay na naisagawa ang 2-day free dance workshop sa lalawigan ng Camarines Sur mula Hunyo 19 sa Baaw Municipal Gymnasium at Hunyo 20 sa Baaw Central School. Ang nasabing aktibidad ay pinangunahan ng Next Gen Camsur, katuwang ang internationally acclaimed dance group ng Philippine All-Star at Element East, kasama ang mga kilalang dance mentors na sina Crazy Beans at Lema Diaz. Nandito tayo ngayon kasama si Lema, more hip-hop naman, more of bounce. Kanina tinuro ko popping, more of control and robotic animation. At malaking magandang technique to develop their style, kasi ito yung technique na stops yung control. So meron siyang visual effect, illusion for their choreography and yung sarili ng style. So ngayon sobrang masaya ako. Maraming salamat Gov, maraming salamat Elements East, sa lahat sa inyo, sa nag-i-interview, buong Bicol, Camsur. Sobrang saya. Maraming salamat po. It's also a homecoming for me because I'm also a Bicolana, so it's my first time to actually teach in Bicol, and having 200 students yesterday at the gymnasium. Ang sarap na welcome. Pagpasok pa lang namin, sobrang dami na ng mga batang nag-aantay. I really appreciate the effort ng Governor L.D. Villafuerte for bringing us here, kasi I think this is really the future, like the next generation is really where it's at. So
nagsisimula pa lang and makikita mo na yung energy and passion ng bawat isa. And today, makikita mo kahit sobrang aga namin, everybody's here and really working hard. And I see everybody really learning new information. We're focusing on the basic foundations so that kahit wala kami, they can really, like learn it and then grow it in the next coming. Dinaluhan ito ng daan-daang aspiring youth dancers enthusiasts mula sa iba't ibang bayan na sabik matuto at makisali sa libreng workshop na bukas para sa lahat baguhan man o eksperto. We feel so privileged na ma-experience ang araw kaning event po, lalo na minsanan lang po ning maganap sa Bicol po, and as a dancer po, garo nagagala kami na matawan kami ng opportunity po para makabaili tapos makajump po ang ibang dancer and makanood po kaming iba't ibang knowledge para ma-apply mi po sa dance skills namin po. Kaya happy kami na parang naabot na nila yung Bicol, na bibigyan pansin yung Bicol dance community, na bibigyan na ng attention, knowledge yun nga. Thankful kami. Ang proyekto ay buong pusong sinuportahan ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Sur sa pamumuno ni Governor Luigi Villapuerte, Congressman Migs Villapuerte at Governor-elect El Rey Villapuerte na nasa likod ng visionary program na Next Gen CamSur bilang bahagi ng kanilang programa para sa youth empowerment sa pamamagitan ng sining, kultura at sports. It's been a long time since I've been planning this, but yung nangyari kasi Gov. El Rey wanted to do Next Gen, and it just happens to be aligned with a lot of the things I want to do. Kasi I've been watching a lot of events, a lot of things with kids. I really want to bring real hip hop sa CamSur. I think if you were there yesterday and today, iba eh. It's not the iba yung vibe, iba yung. It's not the typical just pakit na ano. It's talagang this is hip hop, and that's what I wanted to show with everything that we're creating with Next Gen, because ito na eh, Next Gen na talaga eh. Upo na ulit si Gov. El Rey, and I've been working with him a long time, and sila Lema and Vince, they're the one that holds all the big hip-hop events, all the dance competition with Red Bull and all that. And they saw all the talents here na talagang natural talaga, sabi nila ang init. Plus, si Lema is from Bula. So, it's a homecoming. And so talagang she felt so happy and naiyak siya talaga because she felt she's home. And so that's what I'm doing. On the 5th, we're gonna have the Oragon Rap Battle. That's gonna be another real, true hip-hop event because ang dami talaga natin talents, and it just feels good because talagang, I mean, if you look at everything, the youth talaga is the one that's really taking over. So Next Gen is in line with everything that I was visualizing. Hindi lamang husay at pagsasayaw ang nahasa sa 2 araw na aktibidad, kundi pati ang kumpiyansa, disiplina at inspirasyon, patunay na sa CamSur may puwang ang talento at pag-angat ng kabataang Camarinense. Sa mga kabataan, it's your time. You guys, even the elections, you affected the elections. Nasa inyo na talaga yung future, and you're grabbing a hold of it. And it's really nice to see. But like, take time to go look at like true things. Like, this is true hip hop. You can't deny it when you step in, diba? You can feel iba yung vibe. So everything is AI now, but learn about the past so you can add that to the future. You know what I mean? Like hip hop, true hip hop. Lema was talking about it the other day. Like the first 5 elements of hip hop is MCing, breakdancing, graffiti, and b-boying. So, and the 5th element is knowledge. So you have to have knowledge as the foundation of what you can do so you can move towards the future. And that's why events like this, where Lema would take time to talk to the kids about foundations, it's really well done, and that's why I'm excited for 2025 onwards. Understanding the essence of hip hop and the culture and the lifestyle that we do
it's really gonna change a lot of mindsets, especially for the next generation, you know, having discipline, not just the physical, but also their mind, their body, and their spirit. Marge Serico, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novelo. Diyos mabalos sa pagtitiwala.